Hello mga itiw, this is Ariel Mix TV and welcome to my channel. Ngayon po ay magluluto po kami ng dinuguan. Dinuguan na baka. Wait! Ay, kumbalitin. Kay diri gusto doon ang dinuguan. Awan ko. Sabi ko sa iyo sa rice cooker. Mas best sa ganyan to. Yan po. Mga gaway ka pa. Dinuguan po ang aming lulutuin ngayon. Anong Ricardo son? Anong Ricardo? Ha? Bawang. Ikaw ang nag-iris sa puto ako. Kay base bawang, sibuyas. Tapos luya, wala na luya. Nilaga. Pagkilpa son. Ha? Ubos ang 5. Ba di nang paminta big. Kay gagan danis ang bukan. Listuhon tabi ini sa lutuan. Ubos ang sa nasupot na paminta. Ito sunta na. Anong tawag sini? Kotse, ano yan? Sangkusta. Masong gawa. Kay wala sabaw. Ano mo sa bawa? Ayan naman, halo-halo lang. Radag ay Ano sayang. na to baga nilaga ko na siya kanina para lumambot. Tapos ngayon, ayan, inaano na lang. Gisa-gisa. Kung gusto tabi niya magpaluto sa dinuguan, please contact abi si Big Big. Wow. Babi ka eh. Suka. Ba, kusukaan pa ha. Ang may iba ma. Gusto kong tabi ni sa kwan. Akay may tawyo. Ano sin may to ay Ba, mag-imod ka kay yung bata. tatawyuan ngayon ang dinuguanan niyan. Ay, cross baga. Dito sa pause ugang. Cross baga yo. Daan ni sa paka ano ko na yan. Tagang ka. Paka nani adobo. Di ka maaraw magluto ka. May tawyo, may suka. Susukaan man talaga na dinuguan. Tapos may tawyo. Adobo sa dinuguan ini, natirada. Mga itiw. Di ka maaraw talaga mag-adobay. Tamahin mo, kay Mawan gusto, san cooker. Makaon na kita doon total. Magbuot ka sa akin. Tabi, shout out tabi kan ano ha, Aday. Mula tabi na brother mo kay Kuan ini. Lupa eh. Gusto ko nini, nagdinuguan. Yan tabi, bibitsin na tabi namo ang Kuan. Hindi yan, nabitsin. Wala na ubos ay. Kulang ang suka? So, kulang po ang suka. Bibili lang tayo dyan sa kapitbahay ng suka. Pabili po suka. Isang tumbling lang tindahan na. Ayan. Tsate. Magkano pong suka? 10 po ang suka nila. Yes. Ayan. Suka. Suka for dinuguan. Suka! Ito na ang suka! Big. Yeah, shout out pala kay Uwe. Hi Uwe. Mag-shout out kay Uwe. Uwe. Oo. Uwe. Na naman. Papa Jo. Papa Jo. Uwa sa ni Papa Jo. May Nivea din eh. Kasi saragit sito ng kuan mo. Bait ha. Bait.
gutom na. Anong oras ba yan? Oras niyan, tabi ay Mas may binang. 8:37 ng umaga. Tamta na ini. Shout out tabi kan itiw lulon. Yeah, may ano na kami ha. Enriquez Notabo na dinuguan. Nahali ka muna. Pinahalik ka muna, mga kami bunakan. Bali muto-muto ka na naman ha, pag uli mo. Gaway tabi ang binatang niya na para lumapot. Kaya may gaway. Listo na. Tarugian na eh. Tikman natin kung masarap. Wait. Tabang. Asin ang talong. Ayan. Matabang tabi. Dahil mo yun na. Aras gan. Tapos nga. Yung mga natadingan mo maanluto ko baga di man master. Na. Sabi sa mga siramo. Uy, kay madamo. Ako na yun. Mapasuon na. Baga. Si Big Big tabi niya na koko na mahali pa ini sa China. Wow. Tabi ma. Munda ka di ay nakakabik big. Kuya. Binuntog na tabi ang dugo. To. Ay, pagkabusa kay berilog yun. Birilog. Di man natin. Gusto kong tabi niya sa kuan. Ang buhos tagdi. Ito. Busin na. Doon ka mag-bus kayo. Dugo! Gusto kong talaga magluto. Awal mo, aram. Sabi ang dugo. Bilog natin sa tiyan, ama. Pagnaw. Nagtabi sila ang pagluto sa dinuguan. Style Bicol. Shoutout pala sa mga taga-Bagakay ha. Taga-Bagakay, tabi kami. Taga-Bagakay, Sursugun po tabi. Para mo sa Valenzuela ka, taga-Bagakay ka. Pero iya tabi kami sa Kanumay. Kanumay, Valenzuela City. May shout-out sa inyo dyan. Mayor! Baka naman! Bakal na mayor tabi singkuan. Hello to na. Ang sili binutang mo na. Bumpa. Ihalo pa yung natanglad. Ano pa? Ngayon ang balon ng brother. Baasa ba? Ay. Mau tuwalan ha. Sabi niya Sari-sari talaga ang karaha. Ba't bumahal nga mo sa pang 5 na kilo? Okay. Wala pag halo. Magtao na ito naman. Magtaka. Ano abit ng service? Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe and likes, share, and please click the notification bell para updated po kayo sa mga aking vlog. Pa kami karigos kay Erog sila itsura na mo na matapat. Ha? Ay, sabutong sila. Mga andugo. Lopay na eh. Lokin. Kahit ang likbit talaga ang tirada mo. Suruton man, ay
Guys, luto na po siya. So, almost done. So, kainan na kami. Kain. Kain muna kami.